Hello Pilipinas, magandang gabi sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at narito tayo sa pinakalatest update. Hindi po ito pagkakiniwang weather analysis dahil po yung LPA na finorecast na mahina lamang sa nakalipas na 48 oras, ito po ay uh, lumakas at nagbago din mga computer models at nayon uh, pumasok na po siya sa area of responsibility kanina pang umaga but ang good news nito ay sobrang bilis ang kanyang takbo. Ito po ang bagyong si Marce. Isa na po siyang typhoon. Nag-rapid intensification po siya mula sa isang LPA. Naging depression po kagabi. Naging tropical storm kanina umaga. Ngayon pong gabi, isa na pong uh, typhoon na may lakas na hangin na 120 uh, km bawat oras malapit sa mata. Ito po ang update ngayong lunes ng gabi, Nobyembre 4, 2024, Tagalog version, pinaglilingkod sa inyo ng typhoon. 2000 at Naga College Foundation. At bago tayo magsimula, gusto kong pasalamatan ang ating partners, ang Amoytees Power, Bank of the Philippine Islands Sustainable with You. Yung interested, click lang po ang link dito. O uh, kapag kayo po ay nanood sa Facebook channel, meron pong link doon sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Ang lokal na uh, gobyerno ng Naga City, headed by Honorable Mayor Nelson Legacion, at ang ating Honorable Congressman ng Ikatlong Distrito ng Kamakilisir, Congressman Gabby Bordado. At umpisa natin ang ating update. Mukhang uh, pasaway itong uh, LPA. Ha? okay Bigla po siya nag-rapid intensification. Wala po tayong pahinga since kay Christine, Leon, at ito na naman po si Marce na bigla-bigla nagbago ang mga computer models. Ginawa na po siyang... Bagyo, but ang good news po nito ay nasa panahon po tayo ng dry phase ng modern Julian Oscillation. Kapag nasa dry phase po tayo, konti masyado ang ulan, maliliit yung bagyo pag lumakas, okay? Kaya makikita nyo dito sa ating fast animation, hindi po siya malaki, okay? Nasa roughly 500 to 700 kilometers lang po ang kanyang diametro, kasi yung bagyong si... Uh, Uh, Christine, sa layong ito talagang umulan na sa Bicol Apektado na tayo ng 500 km radius na ulan niya Ito, sobrang uh, liit, sa 300 km lang yung kanyang uh, rain months Hindi nga masyadong aktuel, lumiliit pa hanggang nayon Iyan uh, din ang uh, pagkakaiba sa malaking bagyo, matagal mag-develop Versus sa mga average to small size na system na belo sila at mabilis na umiikot, madaling maging typhoon So, sa so, ngayon, isa na po siya ang Category 1, 120 kph typhoon. May distance po itong 800 km silangan ng Naga City. Tapat na po yan ang kabikulan. Kita nyo dito. So, good news po yan. ang kanyang galaw para hilagang kanluran sa bilis na 33 km bawat oras. Kanina, 37. So, sobrang bilis. Para siyang sports car uh, sa mga mabibilis na bagyo. Ang paggalaw niya. Kasi yung si Christine, 11 to 15. Napakabagal po yan. At uh, kita po natin dito, uh, pasalamat tayo na si dry face ng mga oscillation. Usually, pag may nag-form ng mga bagyo, mga bubwit sila, mga maliliit, parang mga duwende. Okay? Pag uulanin, hindi masyado. Dadaan lamang. Gaya dito sa Bicol, may dumadaan-daan na ulan. Part lang po yan ng uh, mga local rain showers dala ng mahinang amihan na pinapaibayo din ko bagya nitong bagyong si Marce eh, na nasa tapat na po na yun ng Metro Manila. Wala na po sa tapat ng Bicol. Dito na po siya sa mga oras na ito. Pakita natin sa inyo yung pinaka-latest update. Ito sa Zoom in Satellite Animation mula sa windy.com UMETSAT Satellite Loop. Uh, umpisa po ito kaninang alas size. No, alas 9, gawin natin 6 hours yung loop. Nagay natin dito. Ay, sorry. Gumagalaw yung uh, image. Night vision image po ito mula sa UMETSAT ng Windy. Alas 5 hanggang alas 11 ng gabi. Ayan po. Medyo malait na po ang kanyang uh, central dense overcast. But pinipilit pa niyang baging malaki. But kita natin may malakas po dito moderate shear na pinupush yung kanyang ulap dito sa may bahagi nito ng kanyang circulation. So, ganyan ang itsuka niya. Parang mushroom shaped. Kung uh, sasama ninyo yung taas niya dito sa Bicol wala tayong problema so tingnan natin yung infrared o oh, ah, bali nandito lamang po sa kanyang maliit na sirkulasyon parang size siya ni Nina Tisoy ano hindi Tisoy si Holly at yan din po si Unding yung bumalik na bagyo sa Naga at kamarini, sir noong 2004 yung kabi po yung bagyong yun okay so yan po ang kalagayan nito ng bagyong si uh, Marce na meron na po siyang eye sa ilalim niyang makapal na kaulapan. Makikita natin mamaya sa ating uh, microwave satellite uh, imagery mula sa CIMSS Polar Orbiting Satellites. Ito po yung ating track kaninang alas 5, storm uh, Stormwatch number 2. At uh, ito po ay naasahan na labit po sa may kagayan sa dakating pong biyernes or late uh, Thursday. So magsihanda po kayo dyan dahil po malalakas po ang uh, ulan at hangin na pwede magkaroon ng pagbabaha at wind damage. Ganun po ang pagkakaroon ng pagho ng lupa at storm surge. Dito lang po yan sa coastal waters ng Northern Cagayan, Ilocos Norte at Kalinga at Apayao. So, sa may Apayao, northern part po yan. Kalinga, nasa mountainous area. So, ito po yung rain area. Medyo maliit po siya. At ito po yung uh, kanyang tatahakin. Yung kanyang pagliko niya papuntang uh, west ay dahil po sa pagbangga niya o magpag-meet uh, ng uh, papalapit na hanging amihan So let's see kung hihina po siya. Pero sa mga forecast model, may maintain po siya bilang isang typhoon. Pero kung mas malamig pa po ang uh, ihip ng hangin ng amihan at uh, dumadaan din ang bagyo dito sa tiyatawag nating cold wake. Cold wake, ito yung area na dinaanan dati na super typhoon Leon na inaangat niya po yung uh, th uh, thermocline, so, yung lamig galing sa ilalim ng uh, dagat ay pupunta po sa surface malapit sa surface so uh, dahil po malamig po yan pag may dumaan na bagyo, hindi po siya masyado lalakas pero so, humina, so makikita natin yan kung ma-offset nito lamig na panahon mula sa amihan. okay, But, pansin po ninyo, na nasa taas po po ang mga tracking nila dahil po mahina yung uh, high pressure as this time kaya itong European model, nilagay na po ang area po ng Northern Cagayan, yan po, na nasa 70 to 80% ang probability na dadaanan po ang Northern Tip ng Cagayan o sa coastal waters ng Northern Cagayan. Kasama din po niyang Kalayan Island at Babuyan Group of Islands. Nasa 70 to 80% probability kasi 4 uh, days pa yan from now ang passage niya that will be on Friday, November 9. Okay, so yan po ang tracking ng lahat ng Asian agency kasama po ang Joint Typhoon Warning Center na na po ng 65 knots or 120 kph typhoon. So ito po lahat ng agencies nag-agree na itong system na ito ay tatahak po pupunta dito sa direksyon ng hilagang Hilagamdulong Luzon. Okay, so wala po itong efekto sa ibang bagay po ng Luzon except po yung area po ng Cagayan Valley at northern parts ng Ilocos region itong Ilocos Provinces at Babuyan Cubob Islands. Kasama din po ang Batanes Cubob Islands although hindi po sila madidirekit. But hindi natin alam, okay, in the coming days, may mga pagbabago po yan. Ang forecast confidence itong truck na ito ay mula high to medium. So itong area na ito, medium na po ito, 50% of probability, so we don't know. Okay? Forecast models, lahat nag-agree, dito kinandaan. So wala tayong dapat ikabahala. How about dito sa ating oceanic heat content? Medyo dumadaan siya sa mainit na oceanic heat content o yung tropical cyclone heat potential na mag ng energy ng kanyang paglakas. Subalit, uh, ito ay dadaan na naman sa medyo lumalamig na temperatura ng oceanic heat content. Okay? At uh, buksan natin, natin ito. At papakita natin sa inyo ang ditawag nating hmmm uh, wind shear. So, nandito siya na yun. So, nagkakaroon po ng uh, 20 to 35 kph na wind shear mula sa south. Kaya, yung kanyang ulap, pag nakita niyo dito, mas uh, dumadami dito sa may taas niya. Dahil po sa wind shear dito sa may baba. Pag yung wind shear eh. And then, uh, saan pa ba? Papakita natin sa inyo yung eye na nakita kanina. Alas uh, 5 ng hapon para i-confirm na isa na po siyang typhoon. Ito po yon So, lagay natin yung uh, base map ng Philippines. Sorry, balik tayo dito. Mm hmm. Hindi nag Base map. Yan. Tapos yung track, lagay natin. Yan ang forecast. Ayan po siya. So, dadaan po siya dyan. And then, ito yung uh, titawag nating map. Uh, Uh, microwave imagery nagkaroon na po siya ng eye kaya in-upgrade na po bilang isang typhoon kasi sa ilalim po ng uh, makapal na ulap na eh, hindi natin nakikita yung eye, meron po dyan eye ngayon sa ulan, walang problema po uh, may maulan na rin bukas at merkoles dito sa may dulong hilagang Luzon sa may Cagayan Valley dahil po sa hanging amihan, but yung efekto po ng bagyo ay mukhang darating pang sa webes ng uh, gabi Ayan, makikita nyo dito. Elves ng gabi at uh, whole day ng Friday ay kahit pong ulan dito, pwede umabot po ng 300 hanggang 400 mm ang 24-hour rain. Dito sa may uh, uh, northern Cagayan, northern part ng Ilocos Norte at Apayao. Dito sa ibang bahag, bahagi ng Cagayan Valley, sa may Cagayan, hindi kasama ang Isabela, Cagayan lang po, sa may area po ng uh, Kalinga, Apayau, at sa rest ng Ilocos provinces Ilocos Sur, may mga inaasahan po dyan ng ulan na 50 hanggang lampas isang daan milimetro. So magingat po sa mga posibilidad ng pagbabaha sa low lying areas, ganyan din po ang flash floods ang pagkakaroon po ng paghuhu ng lupa, pagkakaroon ng ha, storm surge, paglaki ng alon sa coastal waters, at gayon din po ang uh, tinatawag nating uh, high winds, yung hangin na pwede rin umabot ng lampas isang 100 km bawat oras dito po sa may bahagi ng uh, northern Cagayan at northern part ng Ilocos Norte. Kaya pag iyan, hanggang Sabado po yan, pagdating ng uh, linggo, wala na po yung ulan ng uh, bagyo, papalis na at mukhang mayroon na naman po ditong isang LPA na magiging bagyo medyo mataas naman po siya at yan po ang magandang balita at least wala pa po mapunta sa atin sa Visayas at Mindanao since papasok na po tayo sa kalagitan ng buwan ng Nobyembre okay so ito yung wave heights kumustang wave heights lalaki po ang alon bukas martes hanggang sa darating pong Webes, pagtawid ng bagyo po hanggang Friday dito sa may dulung Hilagang Luzon, pwede umawit po ng 6 hanggang 7 metro, ang laki ng alon, at mapangalib po sa mga lahat na sasakyan pang dagat, at lahat ng uh, uh, mangisda ay affected ganyan din po sa may West Philippine Sea Eastern part ng Philippine Sea medyo moderate to rough ito lang pong inland waters ng Pilipinas, ang medyo kalmado hanggang uh, uh, kalahating metro ang laki ng alon. So suitable po dito mag-fish. Fish around at uh, fishing I mean. And uh, sea travel. Okay, sa so, ibang bagi po ng uh, karagatan ng Pilipinas, mukhang sa Monday or Sunday pa mag-improve ang weather. Dahil po sa pag-alis yung bagyong inan at yung hangin amihan So far, yan po ang ating pinaka-latest na yung uh, gabi ng uh, lunes, Nobyembre 4. At uh, most likely bukas, baka ng wind signal ang pag-asa dahil po sa papalipit na bagyong ito o pwede na yung gabi. So, depende na po yun sa duty forecasters. Okay? So, ang uh, bibigay ko lang na abiso po sa inyo, mag-take all the reserve precautions po kayo, mga kababayan natin dyan, mga mahal kong kababayan sa may bahagi po ng hilagang, dulong hilagang Luzon sa may Northern kagayan, Santa Ana, Apari, at ngayon din po sa Kalayan Island, sa Apayao, Ilocos Provinces, Lawag, Vigan, mag-ingat po kayo sa pagdataan siya ng bagyong si uh, Marce o Yinshing sa nakatimpong uh, biyernes, November 8. Uh, nagkataon pa anibersaryo po yung Super Typhoon Haiyan o ni Yolanda noong uh, November 8, 2013. So, let's hope and pray na sana malusaw na lang po ito. Maging mas malamig para humina ng humina na po itong mga bagyong itong bigla-bigla sinupresa po tayo sa kanyang pag-develop. Okay? So, no worries. Wala po po siyang direct effects. mag pa lang yan. Maka bukas or uh, sa Webes. Webes mag po yan. Magkaroon ng direct effects sa dulong hilagang. So, dito sa vehicle, no problem po. Safe na po tayo. Again, this is Mike Padung. magpapaalam. mag po tayong lahat. Be hashtag by the wiser, At maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel. Kita-kits ulit tayo bukas sa pinakalatest sa Bagyong si Marce. Magandang gabi. God bless. At uh, maraming salamat po sa pagpunod nyo sa aking channel.